Magpa-CT scan ng isang batang sakay ng tricycle na kasamang nasugatan ng kanyang ama matapos silang mabangga ng van. Ang nakabanggang driver, hindi man lang daw huminto matapos ang insidente. Narito ang report ni Dano Tingkuko. Kuha ito ng CCTV sa tindahan sa Santa Rosa, Tagaytay Road, Barangay Puting Kahoy, Silang, Cavite. Tumigil muna saglit sa bangketa ang mag-ama para maglako ng itinitindang isda. Wala pang 30 segundo. Bigla silang binangga ng van. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapo na mag-amang kinilalang sinaram simbahon at 13 taong gulang na si John Nico. Sabi ng nag-upload ng video na hiniling na itago ang kanyang pagkakakilanlan, ni hindi tumigil ang van. Wala po, dire-diretso ko siya, hindi ko talaga siya huminto. Kahit yung brake niya, brake light niya, hindi ko talaga umilaw. So ibig sabihin, tumakas po talaga siya. Mabilis po talaga yung takbo. Sakto lang daw sa pagkakataong yun na may isang sasakyan ng BGMP na dumaan kaya agad nadala sa ospital ang mag-ama. Bumalik sa pinangyarihan ng aksidente si Ram. Iniinda pa rin ang mga galos at pasa sa mukha, ulo, batok at paa. Yupi rin ang sidecar niya, maging ang motorsiklo. Kwento niya, tumilapon siya sa ulo na ng sidecar habang nadaga na naman ang anak niya sa bahagi ng motorsiklo nang tumagilid ang sidecar. Dito kami nakahinto yung pagitan na yan. Eh, kasi sila si Ram bumibili sa amin ng isda. Tapos nung paalis na kami, sumakay na ako sa aming motor kasi paalis na kami. Nagulat na lang ako kami, bungga sa amin sa likod eh. Pagbangga sa amin, paglingon ko, wala na akong sakyan. Sabi ni Ram, tinamaan ng dalawang binti ng anak at inirekomendang ipa-CT scan at huwag munang hayaang makatulog matapos magsuka. Pero umalis na muna sila ng ospital dahil sa kakulangan daw sa pambayad. Ipinablatter na rin nila ang insidente sa silang pulis. Pakiusap nila sa bumangga sa kanila. Sir, kung nanonood po kayo sir, sana ho maawa ho kayo sa amin. Yung aming anak po hayan po, wala na. Gusto ko lang po sana lumabas po yung nakasagasa sa aking mag-ama na sana po makonsensya po siya. Dapat po sana kahit po sana hinintuan niya kasi grabe po yung ginawa niya. Dano Tingkuko, GMA News. Kaugnay po ng naganap na hit and run incident na yan, gumawa na update. Makapiling natin live sa pamagitan ng telepono ang hepe ng silang pulis, si Police Major Resty Soriano. Major, magandang hapon. Welcome sa QRT. Magandang hapon po, Emil, at magandang hapon po sa ating mga taga-subaybay. Latest po sa isinasagawa ninyong investigasyon, kaugnay sa nangyaring hit and run incident. Regarding ho dyan sa ating hit and run po, nangyari po kahapon sa Alok, Santa Rosa, Tagaytay Road, Barangay Kahoy. Bali ho sa verification po namin at nakuha natin namin ng plate number po yung involved na black na Hyundai na static po. Bali sa record ng LTO na ibigay, nakuha natin po yung pangalan at inaalam po namin ngayon kung sino po yung may dala ng sasakyan po kahapon nung nangyari po dyan sa Santa Rosa, Tagaytay Road po. At yung investigator ho natin ngayon at nasa labas pa rin ho sila, ongoing po yung investigation nila para matukoy po natin kung sino yung driver ho ng sasakyan. May CCTV po ba sa lugar ng pinangyarihan o sa mga karating na lugar na makatutulong pa ko sa isinasagawa ninyong investigasyon? Opo. At bali ang ginawa ng investigador natin na sinig ho yung mga CCTV na nakaintol ho sa Along Santa Rosa, Tagaytay Road. So sa may parting boundary ho ng Barangay Puting Kahoy at Barangay Santo Domingo po sa Santa Rosa. So nakakita ho kami ng CCTV camera doon. At doon ho, nirepeat ho namin at nakita namin po yung itim na Hyundai po na di umano, yun po yung involved na sasakyan po na nakaitanran doon sa mag-ama. May pangalan na po kayo ng posibleng driver o itong nakadisgrasya sa mga victim? So, ang ako, base po sa verification namin sa DM po at nakuha na rin namin kung kanino nakarehistro po yung pangalan. At ongoing na ho yung verification pa at para malaman po natin kung sino.
Major, baka meron ho kayong panawagan dito po sa driver na tumakas. Para po sa driver ho ng Hyundai na na-involve po kahapon dito sa mag-ama na nagtitinda ho ng isda, mangyari lamang ho, pumunta na lang ho sa police station na silang or kahit saan malapit sa police station para pusa na lang ho sumuko at para matulungan din ho natin tong mag-ama na nabiktima ng Hyundai na Starix po. Baka puso ang hepe ng Silang Police, si Police Major Resty Soriano. Sir, maraming salamat. Magandang hapon po. Magandang hapon po.